Ayan, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga Kabikulana. Ayan, welcome to our channel. For today's vlog, ayan, magluluto na naman tayo. Panibagong menu na naman tayo for today. Ayan, magluluto tayo ng adobong pusit sa oyster sauce at with mga gulay. Ayan, ayan ang ating mga ingredients. Ayan, pinagbukod-bukod ko na yan kasi unahin natin ang ilalagay yung ating mga gulay na medyo matitigas, mga mahirap lutuin, matagal lutuin. Ayan, ito nga pala yung ating bell pepper, syempre yung ating oyster sauce, at syempre yung ating magic sarap. Ayan, yan ang ating pang magic sa ating mga ulam, at syempre yung ating paminta. Ito nga pala yung aking pusit, guys. Ayan, iniwa ko na rin yan mga Kabikulana. Nugasan ko na rin. Kaya sa mga mahilig dyan sa pusit, gantong luto ang gawin nyo at paniguradong taob ang kaldero nyo. Swak na swak sa sarap. Kaya tara na at let's go. Samahan nyo ko guys para magluto. Let's go!